Ah? Spell. Basta subscribe. Madam Tonyang. Hi Box, magandang Tonyang. It's me, Madam Tonyang, and welcome back to my channel. Another day, another vlog. And before we start this video, nais ko po muna pasalamatan lahat ng nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo nang kalimutan pindutin yung subscribe button dyan sa baba at pati na rin yung notif bell para updated ka lagi sa aking mga videos. Ayan, for today's video mga Box, ayan, today is May 15, 2021 at ito yung aming unang anniversary ng Raiao ni Ilocano. Ayan, pero hindi natin isi-celebrate yan ngayon sa live ng Raiao ni Ilocano kasi Sabado. So, nakapag-decide kami na mag-live na lang kami ng Linggo. Doon natin isi-celebrate yung ating first ever anniversary ng family Raiao ni Ilocano. And ayun nga, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Raiao ni Ilocano. Dahil sa inyo yan, tumagal kami ng isang taon at sana mas tumagal pa tayo ng umabot pa tayo ng 20 years. Ngayon po nandito ako sa Kuya Ian's place and pupunta kami sa bayan para bumili ng mga ipapapremyo or ipaparaffle doon sa studio bukas. Ayan, kasi may mga nag-sponsor. Ayan, maraming po salamat po pala sa lahat ng nagagagit ken nasisingpit nga tumultulong iti programa tayo nga napuluan Raiao ni Ilocano. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Sana wag po kayo magsawang magbigay ng blessings. Wag po kayong magsawang mag-share ng inyong mga blessings. Ayan, kita adigarod, mapantayo ti ili itata. Taaggagatang tayo iti depende no na tiya magatang tayo mabalin iparaffle di studio kasi ang sabi natik lang, yung mga prizes na yon na binigay ng sponsor is ipapa-prize para sa mga tao doon sa studio bukas. Ayan, and siguro late ko na tong ma-upload tong vlog na to. And i-update ko na lang kayo pag nandun na tayo mismo sa bilihan. Hindi pa namin kasi alam kung ano yung mga pwedeng bilihin, ano yung mga pwedeng ipa-prize. Pero tignan natin. Ayan, kasama ko si Diwata at si Jason. Doon lang po kami sa Jafu kasi mahirap ata pumunta sa Kawayan. Walang time sila atik lang. Ayan, medyo busy kasi meron pa silang tugtugan. Ngayon, Sabado, may tugtugan pa sila. Ewan ko kung sa Kawayan, basta may tugtugan pa sila bago mag-prepare doon sa studio. Ayan. So i-update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa bayan. Ayan, bye! Hi mga Box, ayan, nandito na tayo ngayon sa bayan. At dawating man natin nga gundaw, itap na i-promote ko siya YouTube channel iti ay ayatik kinadungdungwik nga gayem. Ayan, at pinakapinpintas nakalaslas ba baling kinitan ng balang kantis nga ni Christine. Ayan. Ni Tarabita, to kinilangan Tarabita. Ay, promote man. Ano mo? Siyempre nakalalain ka di YouTube channel yung Hello mga friend, pa-subscribe po yung Mr. Kabita. Subscribe. Guna, spell. Spell. Basta subscribe. Ayan, mga Box, mga katonyo, mga Karaiao, ayan. Subscribe po yung Mr. Abita. Ikazay mo na tap nagparang G-screen. Ayan na, channel mo. Miss, Ano na, ata ka na Subscribe yung apo, ayan. Ang kakapintas agkakabulatawan nga videos niya mabuya yung Jack Adwana niya. Ate, Ash ya daw kiniya. Michael Peralta. Ayan. Yan, subscribe tayo sa lahat ng mga, sa 8,000 na mga kabox, mga katonyangs, mga Karaiao na nagsusubscribe kay Madam Tonyang. Ayan. I-visit natin yung YouTube channel nila, Miss Tarapita ng Isabela. Ayan. Ayan. Tapos, buyahin tayo maming nga videos data. Palaguin natin yung mga vloggers ng Isabela. Funny videos po yun. Matatawa po kayo. Supportahan tayo, Suda. Kas pa nag-support tayo kiniya Madam Tonyang. Ayan. Thank you, salamat. Yaman kami, ani kanyayo. Ayan. So, papantayon dyan Japon, apon tayo. Aggatangin itiya. Iparaffle tayo, Jiray ako ni Ilocano. Ayan. I-update kami, i-update namin kayo mamaya. Bye! So ayan mga Box, dito na tayo sa Jafu. Ayan, nga masarakan dito na Sentro Cabanatuan, Isabela. Nandito po tayo sa harap lang po siya ng sa entrance lang po siya ng Cabanatuan. Ayan, nagpili tayo iti
mabalin tayo nga itid para sa mga fans, para sa mga supporters. Ayan, naipapamigay. Since 1 year na tayo sa Rayaw ni Ilocano. Ayan. Agkita tayo apo. Iti mabalin nga maitid. Ayan. Takuri. Ayan, agkita tayo pwede sa bali. Ayan ang dami-dami oh. Ito, electric kettle. Ang video-video naklat lang. Agbirok kami apo. Iti mabalin nga maitid. Napo nagpudot. Ay nakaalaso na tiduan. Takurikin. Apo abi pinagpupudot ba? Nagpudot tapos nagtakurika kasla may stress naksika. Ayan, nandito tayo ngayon at meron yung may-ari ng Jafu dito sa sentro, Cabanatuan Isabela. Ayan, si ate. Hi ate! Ayan, sabi niya bibigyan daw niya tayo ng 99% discount. Ayan, mamili tayo dyan ng pwede nating ipamigay sa ating mga tao sa studio. Ayan, agsabong tayo. 95. Ayan, 95 pesos. Medyo madami na tayong nakukuha. Ayan na, madami na tayong nakukuha. At tingnan pa natin kung anong pwede natin makuha. Kadwa ka po gayam ni Diwata kiniya Jason. Hi. Ayan. Sila yung mga kasama natin. Timba, ganon. Thank you! Ayan po, so binigyan tayo ng discount ni ate dito sa Jafu, dito sa Sentro, Cabanatuan Isabela. Para sa mga taga Cabanatuan, para sa mga viewers ni Madam Tonyang, viewers ng Rayaw ni Ilocano na taga dito sa Cabanatuan at malapit dito sa Cabanatuan, i-visit po natin ang Jafu. Ayan, meron din ata silang branch sa Aurora. Meron din po silang branch sa Aurora. Sa Kawayan, ayan, maraming supporters ang Rayaw ni Ilocano dyan. Ayan, i-visit po natin at ang babait nila, nagbigay sila ng discount. Ayan, maraming salamat ate. Hi! Sana si ate. Hi! Ayan, maraming salamat po. Thank you. So, nagbabalik tayo mga box, mga katonyangs, and nandito na nga tayo sa bahay. Actually, hindi namin bahay nila Ian. And kung nakita nyo kanina, nakabili na kami ng mga gamit. And now, nandyan kasama ko si Mami Dottie. Say hi! Ayan, at si Diwa. Ayan, si Eton, tulog, bagsak. And si Ian, tulog. And now, ang gagawin na lang namin isa ano nang tawag dito kasi? Magbabalot para pag nagbigay ang Family Rayaw ni Ilocano ng mga ito para raffle is syempre para naman may thrill, hindi agad-agad na malaman kung ano nga ba yung nakuha nila or whatsoever. Ayan, so bale siguro magvi-video na lang ako tapos ita-timelapse ko para makita nyo kung ano yung ginagawa namin. Ayan, i-update namin kayo pag tapos na kami. Ayan, so bye! So, that is it for today mga box. Ayan, natapos na nila. Kasi hindi ako nagbalot. Nagagunting lang ako ng mga ishkas tape. Ayan. Madaming nabalot si Diwa at ang gaganda ng mga balot niya. Tingnan niyo. Ipakita natin di ba? Napaka-professional niyang magbalot ng Ayan, at nagpapasalamat ako sa lahat ng tumulong, sa nakasama ko sa bibili ng mga prizes at paraffles ng Rayaw ni Ilocano. Ayan, si Jason. Saan yung nabalot ko dyan? Saan yung nabalot ko? Wala. Si Jason, si Mami Dottie na nagbabalot pa rin ngayon. Sapat ang salamat. Hindi daw sapat ang salamat kasi galing sa puso yun. Yung tapsilog, hindi dumadaan sa puso yun, di ba? Ayan, si Diwa. Ayan. Maraming salamat kasi tapos na lahat. Ayan, inulit ko maraming salamat sa lahat ng tumulong kay Madam Tonyang sa pag-prepare ng ipaparaffle sa Rayaw ni Ilocano. Bukas, ayan, May 16. Siguro pero late ko na maa-upload dito vlog na to. Ayan, lahat yan.
Papamigay natin lahat yan. Maraming salamat sa nagpadala. Kaya DJ Klang nang pa-sponsor sa pambili nito nga mga paraffles. So, that is it. That's So, Mami Doti So, ayan. Magpapasalamat muna pala tayo kay Mami Doti. Ano masasabi mo, Mami Doti? Na in-istorbo ka namin para tulungan kami? Okay lang, basta kayo. Pa-showbiz. Ayan. So, that's it for today, mga box. Kung nagustuhan nyo itong video na to, ayan, huwag nyo kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe. At i-hit na din yung notif bell para updated kayo lagi sa aking mga videos. Ayan, once again, this is Madam Tonyang na nag-iwan ng isang kataga mula kay Zinaida Seba na hindi hawak ng mga bituin ng ating kapalaran. Gabay lamang sila. Meron tayong free will. Gamitin natin ito. Bye! Magbabay ka. Bye! Oh, bye-bye. Mami Dots! Bye! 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 Bye!